Ang bayani kong asawa. Apat na putanim hanggang anim na po. Ang eksenang ito ay nagpagulat kay Divina. Mabilis siyang sumugod at hinarang ang katawan ni Andrew, nagtanong sa galit na boses. Stop! Bakit mo siya hinuhuli? Ano ba talaga ang ginawa ni Andrew? M. Alam na alam mo ang ginawa mo. Ang sulok ng bibig ng kalbong pulis ay napuno ng isang makapal, mabangis na ng ngiti. Ito ay isang napakahalagang bahagi ng iyong buhay na mayroon kang isang mahusay na pag-unawa sa kung ano ang iyong ginagawa at kung paano mo ito ginagawa. May tumawag sa pulis at sinabing may nasugatan si Andrew. Mayroon kaming mga utos na arestuhin. Mga walang kinalaman, umalis kayo. Sabi. Inabot ng kalbong pulis ang isang malaking kamay at hinawakan ang dibdib ni Divina. Tila hindi niya sinasadya, ngunit ang maalay ng ngiti sa kanyang mga labi ay nagtaksil sa lahat. Ah! Nagulat si Divina, hindi niya akalain na magiging napakawalan ng kalbong pulis. Kaya lang sa sandaling ito, napakalapit ng distansya para makaiwas siya. Ka! Gayun paman, nang akmang hahawakan ng malaking kamay ng kalbong pulis ang dibdib ni Divina, para siyang natama ng isang piraso ng bakal at napatigil. Ang kanyang buong palso ay talagang hinawakan ni Andrew. Bata, ikaw. Nagulat ang puso ng kalbong pulis at ngayon ay likas na gustong bawiin ang kanyang palad. Ngunit, salty hands. Kung ayaw mo, Eddie ayaw mo. Malamig at nakakatusok ang boses ni Andrew. Parang galing sa impyerno, gamulong galit na agad ang bamalat sa kalbong pulis. Sa eksenang ito, naramdaman na lang ng kalbong pulis na parang inistok siya ng demonyo, na ikinagulat ng kanyang puso. Luwag. Maluwag. Kinilabutan ng kalbong pulis, at kalalabas lang ng kanyang sigaw. Kaching. Isang tunog ng mga buto ang biglang umalangaw-ngaw. Nakita ng lahat sa takot na ang palso ng kalbo na lalaki, na para bang ito ay isang piraso ng bulok na kahoy, ay nabali at na-deform ng palad ni Andrew. Boom! Ang eksenang ito ay natakot kina Divina, Lawrence, at Zinan sa kanilang talino. Hindi nila akalain na magiging ganito kalupit si Andrew. At ang mas nakakatakot ay, inatake niya ang pulis. Ah! yung kamay ko. Nanginginig sa sakit ang buong katawan ng kalbo at napaatras. Tinakpan niya ang kanyang palso, takot na takot. Nasira ito. Pakiramdam niya ay tuluyan nang nabali ang buto ng kanyang palso, at hinding hindi na niya ito mapapagaling sa buong buhay niya. Bastard! How dare you hurt me! Babarilan kita ngayon! Dahil doon, naglabas si Balderte ng pistol mula sa kanyang bewang at itinutok ito kay Andrew. Hindi! Nang makita ito ni Divina, sa sobrang takot ay gusto niyang tumalun dito. Ngunit sa sandaling iyon, ang nguso ng itim na butas ay nakatutok lamang sa kilay ni Andrew, at muling gumalaw ang palad ni Andrew. Ito ay tulad ng pagguhit ng isang butterfly sa pamamagitan ng isang bulaklak, hindi ka walang mabilis. Naramdaman lamang ng kalbong lalaki na walang laman ang kanyang palad, at pagkatapos ay tumingin muli, ngunit natagpuan na ang kanyang pistola ay nahulog sa kamay ni Andrew. Naguguluhan. Sa sandaling ito, ang kalbong lalaki ay nalilito, at si Divina at ang iba pa ay natulala. Sa partikular, nang itinutok ang itim na buta sa ulo ng lalaking kalbo, bumuhos ang malamig na pawis mula sa nuo ng kalbong lalaki. Damaloy ang malamig na pawis mula sa noo ng kalbong lalaki. Nang agaw ng baril. Gollum. Napalunok ng laway ang kalbo, naramdaman na lang niya ang ulo niya, parang anumang oras ay mamumulaklak na halos may na siya. Dam. Ihulog mo ang baril. Ang dalawang pulis sa likod, nagulat, halos likas na gumanti at agad na naglabas ng dalawang pistola mula sa kanilang mga baywang, at pagkatapos ay sinubukang itutok kay Andrew. Kaya lang, ang mga nguso nila, nakataas lang. Bang! Bang! Dalawang mapurol na putok ng baril ang sumabog, at dalawang bala, na parang may mga mata, ay agad na tumusok sa kanilang mga palso. Barrage! Bla! Dalawang pistola na hulog sa lupa, at ang silid ay tahimik. Apat na kapanlulumo na ang kapaligiran sa conference room. Sa sandaling ito, halos lahat ay nararamdaman na ang kanilang puso ay nasa kanilang lalamunan. Paf! Paf! Nagtatalon sila ng ligaw. Ang tatlong kalbong pulis ay may pawis sa noo, tumutulo at umaagos hindi sila makapaniwala na si Andrew ay talagang naglakas loob na bumaril. Lalo na, ang kanyang pagiging mamarka ay mabilis, tumpak, at walang awa. Laking gulat nito na nabutas ng dalawang putok ang palso ng dalawang pulis. Little. Bata, hindi ka pabigla-bigla. Alam mo, ang pagpatay sa isang pulis ay isang malaking krimen. Takot na takot ang kalbong pulis. Tumingin siya kay Andrew na parang baliw. Tanging mga salita lang ang lumabas sa bibig niya. Boom! Isa pang putok ng baril ang sumabog, at agad na tinusok ng bala ang tuhod ng kalbo, dahilan para matamba ito sa isang tuhod gamit ang isang poof. Matigas! Matigas! Ang bangis ni Andrew ay natakot sa lahat ng nasa conference room, na hindi pa nakakita ng isang baliw na nagpaputok ng baril sa patak ng isang sombrero. Say it! Sino nagpadala sa'yo? Walang malasakit ang boses ni Andrew, ngunit nang mahulog ito sa pandinig ng kalbong pulis, ito ay parang isang kulog. Bumungad sa puso ng kalbong ulo ang walang hanggang takot. Ako! Inutusan kaming arestuhin ang isang tao. Ikaw! Hindi mo kaya? Boom! Ang isa pang putok ay umalang-aungaw, at ang kabilang tuhod ni Baldi, na sumabog din sa ambon ng dugo, ay ganap na hindi nasuportahan, at siya ay napaluhod. Ah! Ang nagngangalit na sakit ay dumaloy aloy sa bawat ugat sa kanyang ulo, dahilan upang mapasigaw siya sa sakit. At sa sandaling iyon, nagsimula ang countdown hanggang kamatayan. Tatlo. Dalawa. Sa pagtingin sa itim na buta sa nguso ng baril sa itaas ng kanyang ulo, at nakikinig sa malamig na boses ni Andrew, ang kalbong pulis ay natakot hanggang sa mamatay at sumigaw. Huwag. Barilin. Sabi ko, pinadala tayo ng kapitan natin. Si Toby ay pamangkin ng ating kapitan na si Jack White. Sabi niya, kung sasaktan mo si Toby, tiyak na makukuha mo ito. Ano ba? Nang marinig niya ito, si Divina, agad na namutla ang kanyang magandang mukha. Napagtanto niya na ang mga taong ito ay pumasok para pinusasan ang mga tao at lahat ng ito ay dahil sa tiyuhin ni Toby na si Jack White. Kawili-wili. Isang malamig na ng ngiti ang lumitaw sa gilid ng bibig ni Andrew, at ang kanyang mga mata ay kumikislap sa lamig ng yelo. Kung gusto niyang maglaro, sabay tayong maglaro. Pagkatapos, lumingon si Andrew at sinabi kay Divina. Pupunta ako sa police station. Nahulog ang mga salita. Hinawakan ni Andrew ang isa sa mga paan ng kalbo at kinaladkad siya palabas ng meeting room na parang hinihilan niya ang isang patay na aso. Sa likuran naman ay sumunod sa likuran ang dalawang sugatang pulis na gulat na gulat at takot. Ang eksenang ito ay lubhang kakaiba. Si Andrew ay orihinal na target ng pag-aresto, ngunit ngayon siya ay mas katulad ng isang mga ngaso na inaresto. Nang makaalis si Andrew at ang iba pa, napagtanto ni Divina ang kabigatan ng problema. Masama! Ang pagpunta ni Andrew sa istasyon ng pulis ay katumbas ng pagtapo ng sarili sa lambat. Hindi! Tatawagan ko ang tatay ko at makikiusap tayo para kay Lolo. Ngayon, kung si Lolo na mismo ang pumasok, baka makatakas ang pamilya Hartman. Isipin mo ito. Nagmamadaling umalis si Divina sa conference room. Pagkakita nito, agad na nataranta ang mga tao sa conference room. Ngayon lang, ganap na silang nagulat at nalito sa kalupitan ni Andrew. Kahit kailan ay hindi nila naisip na ang manugang na ito, na tatlong taon ng tinutsa, ay magiging napakabaliw at malupit kapag may ginawa siya. Sa likod ni Lawrence, isang binata, na ang mukha ay nagpapakita ng haplos ng pag-aalinlangan, yumuko at nagtanong. Teacher, siguradong arrestuhin si Mr. Wolf kung pupunta siya sa police station ngayon. So gusto pa ba nating manatili sa grupo ni White? Alam ng binata na ang kanyang guro ay dumating para lamang kay Andrew. Ngunit ngayon, hindi maprotektahan ni Andrew ang kanyang sarili, kaya ano ang silbi ng pananatili nila rito? Kaya lang, ang hindi inaasahan ng kabataan. Stay! Natural, gusto kong manatili. Ang mga mata ni Lawrence ay napuno ng kakaibang tingin. Hulaan pa rin niya kung si Andrew ang taong iyon o hindi, Ngunit ngayon lang, ang kalupitan ni Andrew, ang husay ni Andrew, ay lalong nagpasigurado sa kanya na ang binatang ito ay talagang ang pag-iral na naging dahilan ng kakila kilabot na mga higanteng baron sa buong mundo sa mga alingaw-ngaw. Huwag kang mag-alala. Walang magagawa ay Mr. Wolf. Ang mga salita niyang ay puno ng malalim na kahulugan. Kabanata 48 Sa loob ng Jarling City Police Station Si Kapitan Jack White ay nakaupo sa kanyang opisina, na nakakross ang kanyang mga paa, na humihina ng isang himig. Napakaganda ng mood niya ngayon. Ayon sa kanyang bayaw na si Gerald, hanggat ang maliit na hayop na iyon na si Andrew ay ibabalik, ang mga race eta ay nakuha, at ang kanyang mga damit ay hinuhubad, pagkatapos ang Hartman clan ay aakyat sa bagong taas at siya ay makakakuha ng milyon-milyong. Sampung milyong-milyon. Hindi niya kayang kumita ng malaking halaga na kikitain sana niya sa buhay niya bilang kapitan. 10 milyon Hindi ko akalain na magiging ganoon kahalaga ang manugang ng pamilyang Yates. Sa sulok ng bibig ni Jack White, lumitaw ang isang mapait na ng ngiti. Ngunit natatakot ako na ang batang ito ay kailangang mamatay dito. Para kay Jack White, ang pagpatay sa maliit na manugang ay kasing dali ng pagtapak sa langgam. Knock knock knock. Habang iniisip ni Jack White kung paano niya gugulin ang kanyang kayamanan, may kumatok sa pinto. At saka bumukas ang pinto, at pumasok ang isang pulis at nagsabi. Captain, Baldy and the others are back. Kakapasok lang ng sasakyan sa bakuran. Ham! Ang pangungusap na ito ay nagpapaliwanag sa mga mata ni Jack White, at agad siyang tumayo mula sa kanyang upuan. Baldy, ang husay naman ng lalaking ito. Terra, tingnan natin kung ano ang hitsura ng sikat at walang kwentang manugang na iyon. Ang lakas ng loob mong bugbugin ang pamangkin kong si Toby. Tingnan natin kung ano ang gagawin ko sa kanya. Pagkatapos sabihin iyon, nagmamadaling lumabas si Jack White sa opisina, at hindi nagtagal ay nakarating sa looban. Sabay-sabay, nakita niyang kakapasok lang ng sasakyan ng pulis sa looban. Hahaha! -ha -ha. Kalbo, nahuli mo ba yung mga tao pabalik? Bilis. Tingnan ko kung ano ang hitsura ng maliit na hayop na iyon. dam how dare he hit my nephew Toby, nakakapagod talagang mabuhay ang batang ito. Naglakad si Jack White patungo sa sasakyan ng pulis habang tuwang-tuwa. Mabilis. Nang huminto ang sasakyan ng pulis, bumukas ang pinto, at lumabas ng sasakyan ang dalawang pulis na may maputlang mukha. Itong dalawa, walang dugo ang mukha nila. Bakas pa rin sa mga mukha nila ang matinding takot na para bang ngayon lang sila nakakita ng kahindek-hindek. Ang kanilang mga noo, lalo na, ay natatakpan ng pawis. Ha! Ano bang problema niyong dalawa? Ang pangit mo, para kang nakakita ng multo. Sinuliapan lang ni Jack White ang dalawang nasasakupan at sinabing may makitid ng ngiti. Hindi niya napansin na nakahawak na pala ang dalawang pulis sa kanilang mga kamay sa likod, at patuloy pa rin sa pag-agos ang tumutulo na dugo mula sa mga sugat sa kanilang mga palso. Nasaan si Baldi? Nabawi mo ba ang maliit na hayop na iyon? Nakatingin na ngayon si Jack White sa backseat ng police car, kaya ibinukin niya ang kanyang bibig para magtanong. At tulad ng kanyang mga salita ay nahulog. Kachaw! Ang pinto sa backseat ay biglang bumukas mula sa loob at isang walang pakialam na boses, kasunod nito. Manong, nakuha namin siya. Sa malamig na mga salita na ito, isang figurang parang patay na aso ang itinapon mula sa likurang upuan. Bumagsak ito sa paanan ni Jack White ng may palpak, at itinapon palabas ng backseat. Eh! Bahagyang nagulat si Jack White, at nang makita niya ang taong nasa ilalim ng kanyang mga paa, agad na nagbago ang kanyang mukha. Dahil ang taong ito ay ang parehong kalbo na ipinadala niya upang hulihin si Andrew. Ang hindi kapanipani walang nakita ni Jack White ay tuluyang nabali ang palso ng kalbo. Ang palso ng kalbo ay ganap na bali at deform, habang ang kanyang mga tuhod ay may dalawang butas ng bala, at ang dugong iskarlata ay umaagos mula sa mga butas ng bala. Nagmukha itong miserable. Boom! Ang eksenang ito ay parang kidlat kay Jack White kaya hindi siya makapaniwala sa sarili niyang mga mata. Hindi lang 'yan. Isang binata na mabagal na naglalakad palabas ng kotse ay si Andrew. "Balita ko hinahanap mo ako." "Apat na putsham. Balita ko hinahanap mo ako." Nang dumating ang malamig na mga salita, si Kapitan Jack White ay lubos na nalito. Tumingin siya kay Andrew na lumabas sa kotse, at halos hindi makapaniwala sa kanyang mga mata. Ano? Anong nangyari? Hindi ba pumunta ang kalbong lalaki para arestuhin si Andrew? Bakit nawala ng malay at namatay ang kalbong lalaki? At ang binata sa harapan ko, pwede bang? Ikaw ba si Andrew? Biglang lumiit ang mga mag-aaral ni Jack White, at hindi sinasadyang umatras ng ilang hakbang. Nang marinig ito, ngumiti si Andrew at tumango. Ang hitsurang iyon ay mukhang hindi nakakapinsala, ngunit kahit papaano ay nagbigay ito kay Jack White ng isang nakakatakot na ilusyon. Damn! Andrew, how dare you attack the police? Namutla si Jack White at sumigaw sa police station sa likod niya. Someone. Somebody. Hulihin ng mamamatay tao. Hulala. Habang umaalingaw-ngaw ang mga sigawan, isang pulis ang sumugod mula sa himpilan ng pulisya, na armado ng buo. Sa sandaling tumakbo sila palabas, nakita nila ang walang malay na kalbo na ulo sa lupa, at lahat ng kanilang mga mukha ay nagbago, at gusto nilang pumunta pa sulong at arestuhin si Andrew. Stop! Dali! Stop! Halos mamatay na ang dalawang pulis sa tabi niya. Nakita nila ang husay ni Andrew sa kanilang sariling mga mata, hinablot ang baril gamit ang kanilang mga kamay at tinamaan ito ng dalawang putok. Ang mga baluktot na kasanayan at brutal na pamamaraan ni Andrew ay lampa sa kanilang imahinasyon. Natitiyak ng dalawa na kung padalos-dalos na umatake ang kasamahan nila, si Bold ang magiging katapusan nilang lahat. Go! Nang marinig nila ang inuman ng dalawang pulis, ang mga pulis na sumugod sa kanilang paligid, doon na sila isa-isang huminto. Jack, ang kamay mo. Sus. Wang, nabaril din ba ang kamay mo? Hanggang doon na lang nakita ni Jack White at ng mga pulis na iyon na ang dalawang pulis na nakasunod sa kalbong lalaki sa harapan, kahit tumutulo ang dugo sa kanilang mga palso, pero lahat sila ay binaril. At pagkatapos ay tingnan ang dalawang shot sa kalbong tuhod, pati na rin ang deformed na sirang palso. Ang isang alo ng malamig na hangin, kasama ang mga talampakan ni Jack White at lahat ng mga opisyal ng pulisya, ay dumiretso sa utak, na ginawa silang manhid ng sunod-sunod. Baliw! Ito lang ba ang gawa ng lokong ito? Ang walang hangganang takot ay lumitaw sa puso ng lahat, at tumutulo ang pawis mula sa noo ng lahat, at tumingin sila kay Andrew na parang isang kaaway. Hindi na kailangang maging mahirap. Bahagyang ngumiti si Andrew, tumingin kay Jack White ng mahina at sinabi. Ayaw mo bang maghaiganti para kay Toby? Ngayon, bibigyan kita ng pagkakataong iyon. Ano ba? Natigilan si Jack White, at nang mag-react siya, hindi niya maiwasang gama ng pakiramdam. Siya ay natatakot na siya at ang kanyang mga tauhan ay hindi masupang si Andrew, at kung mangyari iyon, siya at ang kanyang mga tauhan ay mahuhulog sa mga kamay ni Andrew, at ang kahabag-habag na hitsura ng kalbo na lalaki ay magiging katapusan niya at ng kanyang mga tauhan. Good. Andrew, dahil kusa kang sumuko, tiyak na iimbestigahan namin ito. Natakot si Jack White na babalikan ni Andrew ang kanyang sinabi at mabilis na sinabi sa pulis na nasa likod niya. Kayong dalawa, dalhin nyo siya sa kulungan S. Bilis. Bilangguan S. Nang marinig nila ang salitang ito, hindi sinasadyang kinilig ang dalawang pulis na nasa likuran nila. Naintindihan na lang nila ang intensyon ng kanilang kapitan. Anak, sumama ka sa amin. Ang dalawang opisyal ng pulisya ay tumingin kay Andrew ng may habag, at pagkatapos ay pinangunahan. Nagkibit balikat si Andrew at diretsyong sumunod. Ngunit, nang dumaan siya sa gilid ni Jack White, huminto siya ng bahagya sa kanyang mga hakbang, at pagkatapos ay sinabing may ngiti sa kanyang mukha. Tandaan mo! Sana mabuhay ka sa lahat ng kahihinatnan. Pagkatapos sabihin niyon, tinapik ni Andrew ang balikat ni Jack White, bago siya nagyabang palayo, sinundan ng dalawang pulis. Limampu. Mayabang. Dahil sa eksenang ito, ang mukha ni Jack White ay agad na madilim at halos tumulo ng tubig. Matapos ang napakaraming taon bilang isang pulis, si Andrew ang pinakamayabang na tao na nakita niya. Kunin ang kahihinatnan. Ikaw ay isang maliit na manugang, kung ano ang kahihinatnan ko. Napamura si Jack White, at pagkatapos ay tinanong ang dalawang sugatang pulis. Tell me, anong nangyayari? Kaagad, sinabi ng dalawang pulis ang buong pangyayari. Nang marinig ni Jack White na nabali ni Andrew ang kanyang palso gamit ang kanyang mga kamay at hinawakan ang baril gamit ang kanyang mga kamay, lahat ay nagulat. Captain Ang Andrew na ito ay isang baliw lang, at ang kanyang mga pamamaraan ay lampas sa ating imahinasyon. Pinapayuhan ko kayong huwag siyang haharapin, o oh. ay magkakaroon ng hindi inaasahang kahihinatnan. Ang dalawang nasugatang pulis, mapait na hinikayat si Jack White. Pagkarinig pa lang nito, lalong tumindi ang pagngisi sa gilid ng bibig ni Jack White. M. What a shitty means of mastery. Ang alam ko hindi mo kayang talunin ng apat na kamay gamit ang dalawang kamao. Kahit na ang batang ito, na isang taga pagsanay, ay makukulong sa S bilangguan sa pagkakataong ito. Sa puntong ito, pagmamalaking sabi ni Jack White sa dalawang lalaki. Alam mo ba kung sino ang nil-iPad ko sa S-Max? Ham. Bahagyang natigilan ang dalawa, habang umiiling. Master Blade. Bahagyang ngumiti si Jack White. At nang marinig ang pangalang iyon, nagulat ang dalawang pulis. Sa underground na mundo ng Jarling City, dalawang karakter, ang pinakasikat. North Blade, South Black Tiger. Ang Black Tiger, ang numero unong mandirigma ng Brooksy Club, ay kilala rin bilang Master Tiger, ang underground boxing champion na gamulat sa mundo. Para naman kay Master Blade, mas maalamat siya. Ipinanganak siya bilang isang pulubi, ngunit sa kanyang walang awa na pamamaraan at mabangis na personalidad, gumawa siya ng pangalan para sa kanyang sarili sa underground na mundo ng Jarling City. Ito ay Ramord na siya ay nagdala ng higit sa dalawampung buhay sa kanyang likod, at ito ay isang ganap na mamamatay tao diablo. Sa kasamaang palad, walang sapat na ebidensya para maikulong siya dahil sa pakikipag-away at pangingikil. Ito ay isang ganap na underground tyrant. No wonder. Sa sandaling ito, sa wakas ay naunawaan na ng dalawang pulis kung bakit nagkaroon ng labis na pagtitiwala si Jack White. Samantala. Bago ang prison S. Pumasok ka. Binuksan ng dalawang pulis ang pinto ng kulungan at pagkatapos ay sinabi kay Andrew na puno ng awa ang mukha. Nang marinig ito, pumasok si Andrew. Basag. Nang maisara at mailock muli ang pinto ng selda, nagmamadaling umalis ang dalawang pulis, na para bang may demonyong nakatira sa kulungan na ito, kaya hindi na sila naglakas loob na magtagal pa kahit isang segundo. Tadada! Kakaalis lang ng dalawang pulis nang umalangaungaw ang tunog ng mga yabag. Nakita ni Andrew ang sunod-sunod na figure na nakatayo mula sa madilim na sulok ng bilangguan. Ang mga taong ito, pawang mga felon sa bilangguan, ay puno ng mabangis at masasamang mukha. Nakatitig sila kay Andrew na parang isang grupo ng mga gutom na lobo na nakatingin sa isang tupa. Hindi lang yan, Natuklasan din ni Andrew na sa sulok ng dingding, isang payat na lalaki ang nakaupo doon. Siya ay may mahabang galo sa kanyang mukha, at ang kanyang titig ay kasing lamig ng ahas, na handang lumunin ang sinuman. Lahat ng mga kontrabida sa paligid niya ay tila nire-respeto ng husto ang lalaking may peklat. Tila na sa sandaling magsalita ang lalaking may peklat, lahat ay uupo sa kanya at puputulin si Andrew. Ikaw, ikaw ba si Andrew? Ang lalaking may peklat ay malamig na tumitig kay Andrew, ang ngiti sa kanyang mga labi ay mabangis at walang awa. Bahagyang tumango si andro at bahagyang ngumiti. Go ahead. Anong gusto mong gawin? Gawin mo kung ano. Lalong lumakas ang ngiti ng lalaking may peklat nang maglabas ito ng sigarilyo at itinapat sa bibig. Biglang, isang felon sa tabi niya, mabilis na yumuko at sinindihan ito para sa kanya. Phew! Ang mahinang usok na ibinuga mula sa bibig ng taong may peklat at ang kanyang ngiti ay lumalamig at lumamig. Huwag kang gumawa. May humiling sa akin na habarin ka at ibigay ang race eta mo. Tsaka, sayang ka. Pagkasabi nito, tila naghihintay si Scarlett na humanga sa takot ni Andrew at tumingin ng diretsyo sa kanya. Kaya lang, sa pagkabigo ni Scarlett, si Andrew ay may malabong ngiti sa kanyang mga labi sa buong panahon. Walang takot? Walang panik. Kaya ito ay para sa aking mga damit at aking race eta. Lalong lumakas ang ngiti sa gilid ng bibig ni Andrew. Oo. Gayun paman, kailangan kong ay pangako mo sa akin ang isang bagay. Ham. Bahagyang nagulat si Scarlett, hindi niya akalain na ganoon kalmado ang lalaking nasa harapan niya at naglakas loob pang makipag ayos sa kanya. Sabihin mo sa akin ang tungkol dito na curious siya kung anong klaseng kondisyon ang sasabihin ng batang ito sa harapan niya. Actually, tatlong taon na akong hindi nakakakita ng dugo. May nakakamis. Ano ba? Ang mga salita ni Andrew ay puno ng kakaiba, at hindi lamang iyon. Si Scarman at ang iba pa ay nakakita ng isang uhaw sa dugo na perba na lumitaw sa sulok ng bibig ni Andrew, at ang kanyang tingin ay tumama sa lahat ng naroroon, tulad ng isang tigre na tumatama sa isang kawin ng mga tupa. Kaya, gusto kong makita ang kulay ng dugo sa iyo. Boom! Sa sandaling ito ay sinabi, ang buong sel ay ganap na sumabog. Mayabang! Maanghang! Hindi pinangarap ni Scarlet at ng iba pa na magalit ang binata sa harapan nila, at sa isang iglap, galit na galit sila. Gayunpaman, hindi lang iyon. Nang malapit ng magmura ang dose-dose ng mga felan. Swish! Biglang kumislap ang figure ni Andrew na parang kidlat at tumaka sa karamihan. Ang kanyang mga mata ay lumutang na may kinang nauhaw sa dugo. Sa pagitan ng pagkislap ng kanyang mga kamay, hinampas niya ang mga nakapaligid na kriminal. Faf! Biglang tumalsik ang dugong Scarlata. Ang madugong eksena nagpalabas sa lalaking may peklat at lahat ng mga kaluluwa ng mga kriminal sa paligid. 51. isa. Samantala. Sa loob ng Caesars Hotel, palaging abala ang isang kawani. Ang buong Caesars Hotel, ngayon, ay ganap na naalis, na may isang kahon lamang na bukas, upang salubungin ang isang malaking pagkakataon sa hapunan. Sa entrance ng hotel, si Yul Norton, ang hepe ng Jarling City Police Department, ay sabik na naghihintay, kasama ang No. Isang chairman ng Jarling City na si Gavan. Chairman, sino ba talaga ang Mr. Wolf? Nagulat si Jarling City Director Yo sa pagkakataong ito. Dahil nakita niya ng sarili niyang mga mata, personal na namumuno si Provincial No. Isang Zachary, na nag-set up ng venue. At pinakikilos ni Major General Jasper ng distrito ng militar ang kanyang mga piling sundalo para maglagay ng mga bantay. Ang pinakamayamang lalaki, si Mayong, ay mas abala, pawis na pawis. Hindi man lang maisip ni Yol kung anong uri ng kapangyarihan ang mayroon si Mr. Wolf para hayaan ang tatlong kilalang tao sa probinsya na personal na bumaba sa venue para iset up ang dining area. Kung ito ay lumabas, ito ay magiging isang sensasyon sa buong Jarlingnan province. Naririnig ito. Ang mukha ng Jarling City no. Isa, Gavin Wood, ay hindi napigil ang lumitaw ng may matinding paggalang. Mahinang umiling siya. He's not qualified to know who he is, you, the director. O sa halip, sa buong lungsod ng Jarling, kakaunti lang ang nakakaalam ng tunay niyang pagkatao. Isang dakot. Natural na alam ni Direk Yol na si Gavin ay hindi nagsisinungaling, kung tutuusin, na magkaroon ng isang tulad ni Zachary na personal na palamutihan ang venue, may isip ng isang tao ang katakutin ng pagkakakilanlan ni Mr. Wolf. Tadada! Habang pinag-uusapan nila ang mga ginawa ni Mr. Wolf, si Zachary at ang iba ay abala na at lumapit. Nang makita ang eksenang ito, dali-daling dinala ni Gavin si Yol para salubungin sila at nagsimulang magpakilala sa kanila. President Newman, General Drake, Mr. Ma, hayaan mong ipakilala kita. Ania, itinuro si Yol, ang direktor ng Jarling City. Ito si Yol, ang hepe ng ating Jarling City Police Department. Sa sandaling iyon, nagmamadaling humakbang si Yol at isa-isang nakipagkamay kay Zachary. Kumusta, Pangulong Newman? Pagbati, General Drake. Kumusta Mr. Ma? Ang mga kamay ni Yol, pawis na pawis. Excitement. Tensyon. Kung tutusin, ang tatlong taong ito sa harap niya ay pawang mga nangungunang provincial bigwig, at napakahirap, para sa kanya, isang maliit na direktor ng lungsod sa antas ng prefecture, na makilala sila ng personal sa mga ordinaryong panahon. Nang makita ang eksenang ito, ang tatlong tauhan ni Zachary ay naging masigasig din. Hahaha! Direct Norton, huwag kang kabahan. This time, marami tayong itatanong sayo. Todong iti si Zachary. At tumanggaw si General Drake at sinabing, Kung tutusin, si Mr. Wolf ay naninirahan sa Jarling City, na nasa ilalim ng jurisdiction ni Director Norton. Sa hinaharap kung may kailangan si Mr. Wolf, si Chief Norton na ang bahala dito. Eksakto. Ang kaso ni Mr. Wolf ay hindi maliit. Si Direk Norton ay dapat na magulo. Sinagot din ni Mayong. Sa sandaling ito, tinitingnan ang masigasig na hitsura ng tatlong lalaki, ang katawan ni Yol ay nanginginig sa pananibig. Natural, nakikita niyang magalang sa kanya ang tatlong malalaking kapatid dahil kay Mr. Wolf. Ang tatlong malalaking kapatid na ito ay magalang sa kanilang sarili dahil lamang kay Mr. Wolf. Pagkatapos ng lahat, si Mr. Wolf ay nasa Jarling City, at kailangan niyang harapin siya sa hinaharap. At sa mas maraming pagkakaibigan, siya ay magiging isang tanyag na tao sa tabi ni Mr. Wolf. Kung hindi, alam ni Yul na ang tatlong taong ito ay hindi kailangang pangalagaan ng isang maliit na direktor na katulad niya. Three please rest assured. Simula ngayon, negosyo na ni Mr. Wolf ang negosyo ko. Sa Jarling City, talagang garantisado na walang maglalakas loob na guluhin si Mr. Wolf. Tinapik ni Yol ang kanyang dibdib at nangako. Kasabay nito, lihim niyang isinumpa sa kanyang puso na tiyak na isusuko niya ang Mr. Wolf na iyon. Ito ang Maldite na hita. Natatakot ako na hindi ko ma-enjoy kahit isang buhok sa binti. Nang makita ang katiyakan ni Yol, ang nakapalibot na Zachary at iba pa, ang sigasig sa kanilang mga mukha ay hindi maiwasang tumindi ng kaunti. Sa sandaling ito lang. Ding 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 ding. Isang cellphone ang tumunog. Phone ni Jasper Drake iyon. Sinulapan niya ang numero, nakakunot ang kanyang mga kilay, at sa kanya ito sinagot. Kaya lang, pagkatapos niyang pakinggan ang tawag, nalaman ng mga tao sa paligid na mapatla ang kutis ni Jasper. 52. General Drake, anong nangyayari? Tumibok ang puso ni Zachary, at masama ang pakiramdam niya tungkol dito. Tama na. Matapos marinig ang mga salitang ito, ang mga mata ni General Drake, na humahaplos sa katawan ni Yol, ay malamig na parang kutsilyo, ang kanyang boses ay tumatagos hanggang sa buto. Yol! How dare you Jarling City Police Department! How dare you arrest Mr. Wolf! Pagod ka na bang mabuhay? Ano ba? Nang umalang ngaw ang sigaw ni General Drake, nataranta ang mga tao sa paligid. Nataranta ang mga tao sa paligid niya. Si Yole, sa partikular, ay naramdaman na parang limang kulog ang tumama sa kanya, dahilan para mahilo siya at halos mapaupo sa lupa sa gulat. Hindi. Hindi ah. Hindi man lang ako nag na arestuhin si Mr. Wolf. Ni hindi ko nga kilala kung sino si Mr. Wolf. Si Yole ay halos maluha sa sandaling ito. Itong kalokohan. Si Yole? na tinapik lang ang kanyang dibdib at nangakong gagawin iyon, ay sinampal sa mukha sa isang kisap mata na nagpabaliw sa kanya. Ang mga mukha ni Zachary at ng iba pa sa gilid ay hindi maihahambing na madilim din. General Drake, anong nangyayari? Ngayon lang dumating ang balita na tatlong pulis ang pumunta sa White Group para arestuhin si Mr. Wolf. At ngayon, si Mr. Wolf ay pinadala pa sa Jarling City Prison. Nakaramdam na lamang ng pamamanhid si General Drake sa kanyang anit. Ang naglabas ng utos na ito ay ang kapitan ng Jarling City Police Department Jack White. Wow! Ang pangungusap na ito ay nagpaputi ng mga mukha ni Zach at ng iba pa. Go! Go take ang city prison! Bilis! Ikinawi ni Zach Eri ang kanyang kamay, at binati ang karamihan, patungo sa sasakyan. Hindi lang yan. Suriin! Imbestigahang mabuti ang lalaking zong na iyon. Imbestigahan ang lahat ng kanyang mga ninuno at ang kanyang labing walong henerasyon. Ang mga salita ni Zachary ay ganap na nagpahayag ng kapalaran ni Jack White. Sa ngayon, hindi napapansin ni Jack White ang malapit ng mangyari. Nakaupo siya sa kanyang opisina na nakakross legs at may malaking ngisi sa kanyang mukha, nakikipag-usap sa kanyang bayaw na si Gerald Hartman, sa isang video call. Jack White, nakuha mo ba ang batang iyon? Si Gerald, sa video, ay hindi maitago ang pananibig sa kanyang mukha. Hindi lang siya. Sa footage ng video, si Toby Hartman at Clarissa Shaw ay nagsisiksikin din, at agad na nagtanong. Tito, nakuha mo na ba ang damit na iyan? At, patay na ba ang munting halimaw? Tio, kailangan mong patayin ang maliit na hayop na iyon. At ang Ray Satan niya, ito ay isang kayamanan, dapat mong makuha ito. Ang tatlong miyembro ng pamilya Hartman ay labis na nasa sabik. Pagkatapos ng lahat, ang suit ng emperador at ang race eta, parehong kumakatawan sa hindi mailarawan ng isip at kamanghamanghang yaman. Sa pagtingin sa tatlong miyembro ng pamilya Hartman, si Jack White ay naging mas relaxed at sinabing may malaking ngiti. Don't worry. Hindi ba maliit na manugang lang? Mapapatay namin siya ng tito mo sa isang minuto. Pag-usapan yan. Ibinente ni Jack White ang ideya. Alam mo ba kung ano ang hinahanap ko para harapin ang lalaking ito? Ham! Nang marinig ito, silang tatlo, si Gerald, ay umiling sa abot ng kanilang makakaya. Hehe! Blade Master! Ano ba? Nang marinig ang salitang Master Blade, nagulat silang tatlo ni Gerald. Hindi nila akalain na magagawa ni Jack White na mag ng isang tulad ni Master Dagger na pumunta at lutisin ang problema. Ang bagay na ito ay, pumatay ng manok gamit ang sledgehammer. Si Andrew ay ganap na natapos. Hahaha. Uncle, ang galing mo. Sinasamba na Ang katawan ni Toby ay nanginginig sa pananibik na para bang nakita niya si Andrew na pinahirapan hanggang mamatay ni Master Dagger. At ngumiti ng masama si Clarissa. Giggle. Gusto kong makita ang itsura ni Beck ngayong nalaman niyang patay na ang walang kwentang asawa niya. Ang saya-saya. Si Toby at Clarissa ay labis na nasa sabik. Si Gerald, sa kabilang banda, ay mas nag-aalala tungkol sa suit at race ita ng kanyang emperador. Jack White, wala akong pakialam kung paano mamatay ang batang iyon. Gusto kong makita ang suit ng emperador at ang race ita. Huwag kang mag -alala. Kuya! Bahagyang ngumiti si Jack White at tumingin sa kanyang relo. Sa oras na ito, malapit nang matapos si Master Knife at ang iba pa. Kukunin ko kaagad ang aking mga damit at trace eta. Tapos na. Tatayo na si Jack White sa sandaling iyon. Ngunit sa sandaling iyon lamang. Bang! Ang pinto ng opisina, na may malakas na pagsabog, ay bumukas. 53. Boom! Ang malakas na tunog ng pagsipa ng pinto ay bumulaga na Jack White at Gerald sa video. Hindi nila inaasahan na may maglalakas-loob na sumipa sa pinto ng opisina ng police station captain. Ma. Aling Gogo. Galit na galit si Jack White at tumalikod upang sigawan siya. Gayunpaman, napalunok lang siya sa kalahati ng kanyang pangungusap dahil nakita niyang ang sumipa sa pinto ay ang direktor na si Yo. Bureau Director. Napakunot ang leeg ni Jack White, at ang hitsura sa kanyang mukha, na parang nagbago ang kanyang mukha, ay nagbago mula sa galit tungo sa pagpapatahimik. Anong ginagawa mo dito, matanda? Umupo ka. Director, pakiupo. Agad na lumipat ng upuan si Jack White, kaya gusto niyang dalhin ito sa katawan ni Direk Yole. Lang, kakalapit lang niya. Snap! Isang malakas na sampal sa mukha ang sumampal sa kanya ng malakas sa mukha, at nahulog sa lupa ang upuan ni Jack White. Natarante siya. Sa sandaling ito, hindi lang si Jack White ang nataranta, maging ang tatlong tao na nasa video call pa rin, si Gerald, ay nakakita rin ng eksenang ito, at bigla silang lahat ay nagulat. Ito. Anong nangyayari? Alam ni Gerald na si Jack White ay napakahusay sa interpersonal na relasyon, lalo na ang pagpapahanga sa kanyang superior na si Yol, at tinawag pa siyang kapatid. Hindi nila pinangarap na si Yol ay magiging galit na galit ngayon, sumipas sa mga pinto at sumasampal sa mga tainga, na Chief, bakit mo ako binabatukan? May nagawa ba akong mali? Tinakpin ni Jack White ang mainit niyang pisni gamit ang isang kamay. Pero sa hindi malamang dahilan, masama talaga ang kutob niya rito. Naririnig ito. Napabuntong hininga na lang si Yol at nakahinga ng maluwag, madilim ang mukha at halos tumulo na sa galit at sama ng loob. Ano bang nagawa mong mali? M. Jack White, ang lakas ng loob mong tanungin ako kung ano ang ginawa mong mali. Halos magliyab ang mga mata ni Yol. Hindi niya pinangarap na ang kanyang pinakamatalik na tao ay pukawin ng isang malaking basket case. Sa pagkakataong ito, muntik na niyang mapatay ang sarili. Jack White, tinatanong kita, hinuli mo ba si Mr. Wolf? Mr. Wolf. Nang marinig ito, lalong bumilis ang tibok ng puso ni Jack White at namuti ang kanyang mukha. Director, si Mr. Wolf ba ang tinutukoy mo ay si Mr. Andrew? Yung batang yan binugbog sila in public, I'm following the law. Hindi lang si Jack White. Matapos marinig ni Yole ang tatlong salitang merwolf, ang tatlong tao sa video, si Gerald, ay nagulat din, at isang bahagyang pakiramdam ng hindi maipaliwanag na pagkabalisa ay nagsimulang lumutang sa kanilang mga puso. At tulad ng patuloy na sinusubukan ni Jack White na magpaliwanag. Isang malamig na boses ang nagmula sa labas ng pinto sunod sa batas. Oo. Oh. da da Dadada. Abang umalangaw-ngaw ang madilim na boses, dahan daw ang pumasok ang isang nasa katanghali ang gulang na lalaki na nakasot. Nang makita niya ang taong ito, nagiba pa ng kulay sina Jack White at Gerald at ang iba pa. Will. President. Ang nasa katanghali ang gulang na lalaki sa kanyang harapan ay ang No. Isang chairman ng Jarling City, si Gavin Wood. Si Jack White at Gerald ay lubos na nalito, hindi nila akalain na ang isang maliit na manugang na lalaki na tulad ni Andrew ay makakaistorbo sa isang malaking tao gaya ng chairman na si Gavin. Gayunpaman, ito ay simula lamang. Napakalaking batas na dapat sundin. Ang kalidad ng pulisya sa Jarling City ay tunay na nagbukas ng mata para sa amin. Nang pumasok ang isa pang walang malasakit na boses, isa-isa, sa ilalim ng hindi makapaniwalang mga mata ni na Jack White at Gerald, ay pumasok. At pagkatapos, sa ilalim ng hindi makapaniwalang mga mata ni na Jack White at Gerald, sunod-sunod na pigire, eh, ang pumasok. Iyan ang Ang pinakamayamang tao ni Jarling ng Mr. Mayong. Ito si Major General Jasper ng Jarling ng Military Region. Sa sandaling ito, naramdaman na lamang ni Jack White at Gerald na pabilis ng pabilis ang tibok ng kanilang mga puso, halos hanggang sa kanilang lalamunan. Hindi sila makapaniwala na ang malaking lalaki na ito, na kadalas ang nakikita lang nila sa TV, ay talagang lumalabas sa kanilang harapan sa mga sandaling ito. Hindi lang yan. Nang pumasok ang huling lalaking nasa katanghali ang gulang na may marangal na mukha, si Jack White, Gerald at ang iba pa ay bumulalas ng pagkagulat. Si Jack White, Gerald, at ang iba pa, lahat ay sigaw. Gangnam no. Isang chairman Zachary. 54. Boom. Nang makitang lumitaw si Zachary sa kanilang harapan, si Jack White, Gerald at iba pa ay nanginginig sa pananibik at nakaramdam ng pamamanhid. Anong nangyayari? Ano bang nangyayari? Paano maakit ng isang maliit na Andrew ang pinakamayamang tao sa Jarlingnan, isang batang general sa distrito ng militar, at ang numero unong tao sa Jarlingnan? Diyos ko! Nanginginig ang katawan ni Jack White na parang nagsasala ng ipa, at tuluyan na niyang naiihi ang sarili. Sa partikular, natagpuan niya na ang mga mata ng nakatatandang kapatid na ito na tumitingin sa kanyang sarili ay puno ng kalupitan at pagkasuklam, na parang gumawa siya ng isang bagay na taksil. Leo. Pangulong Newman. Napalunok si Jack White ng laway at sinabing may nanginginig na boses. Pagkasabi pa lang ng kanyang mga salita, nanlamig ang mga mata ni Zachary. Jack White, mayroon kang lakas ng loob na samantalahin ang iyong posisyon para mag ng personal. Kilala mo ba kung sino si Mr. Wolf? Anong mga tao? Natarante si Jack White, habang si Gerald at iba pa sa video ay mas blanco. Hindi ba't manugang lang si Andrew sa pintuan? Ano pa kayang background niya? M. May sasabihin ako sayo. Ang mukha ni Pangulong Zachary ay malungkot at ang kanyang boses ay puno ng pinakamataas na autoridad. Ang inaresto mong Mr. Andrew ay isa sa aking apat na dakilang upuan sa militar sa North. Ang bagong may-ari ng Universal Group. Pah! Nang bigkasan ang pangungusap na ito, ang buong katawan ni Jack White ay tila naubos ng lahat ng lakas at ganap na naparalisa sa lupa. Sa video, ito ay nagpiping at maingay. Si Gerald ay naparalisa rin sa takot. Ang sumunod ay katahimikan at depresyon. Tumutulo ang pawis, mula sa noon ni na Jack White at Gerald, sa mga agos. Naramdaman lang nilang dalawa na parang nanaginip sila. Isa sa apat na upuan ng militar, ang Wolfsit. Ang bagong may-ari ng mundo, si Andrew. Paano ito posible? Paano ito posible? Naramdaman lamang nina Jack White at Gerald sa sandaling ito na ang buong mundo ay nabaliw. Sa sandaling ito lang. Walang pakialam si Zachary sa kanilang takot, naglabas siya ng isang tumpok ng mga dokumento mula sa likuran, at pagkatapos ay walang pakialam na sumulyap kay Jack White at sinabing. Jack White? Malinaw kaming nag-imbestiga, pinaghihinalaan ka ng panghold up, pati na rin sinasamantala ang posisyon mo para mangikil at mang blackmail. Ang buhay ng isang tao. Sa labing-anim na taon ng Northland, nakipagsanib puwersa ka kay Gerald at gumamit ng hindi tamang paraan para makulong ang iyong katunggali na si Wang Long, at sa bilangguan bumili ka ng pagpatay at napinsala ang buhay ng mga tao. Warso labing walong taon. Sa sandaling ito, binabasa ng marilag na boses ni Zachary ang mga kasalanan ni na Jack White at Gerald Talata pagkatapos ng talata. Gayunpaman, si Jack White ay nalilito na at wala siyang narinig na salita tungkol dito. Tapos na. Ang alam niya lang ay tapos na siya. Ang pag-aresto sa Sahara Woodstock, ang Universal Master. Ikaw fucking. Ay isang tunay na psychopath sa iyong sarili. Pao. Oh. Sa sandaling ito, isa pang sigaw ang narinig mula sa loob ng video. Si Clarissa iyon, ang kanyang magandang mukha ay sumisigaw na parang nakakita ng multo. Ako. Alam ko. Sa 100 World Shopping Mall, ang makikilala mong Mr. Wolf. Ay si Andrew talaga. Ang upuan ng militar ay si Andrew, ang bagong may-ari ng Universal ay si Andrew. Paano, paano nangyari ito? Yatesy, paano magiging napakalakas na pigire ng natalo mong asawa? Ang buong katawan ni Clarissa, para siyang baliw. Natulala ang mga mata niya. Si Toby, sa kabilang banda, ay mas natakot sa kanyang talino. Hindi ito pinangarap ng mag-asawa. Ang taong sinamba nila at hindi kayang kaibiganin sa 100 World Mall ay ang buong puso nilang sinupil at pinatay. 55. Sana kayanin mo ang kahihinatnan. Sa sandaling ito, ang mga tainga ni Jack White ay patuloy na umaaling ngaw sa mga salita ni Andrew nang siya ay pumunta sa bilangguan. Nang una niyang marinig ang mga salita, nginisyon at hinamak niya ang mga ito, sa pag-aakalang pa pipitin lang niya ang isang maliit na surot hanggang sa mamatay. Ngunit ngayon napagtanto niya na siya ang surot sa lahat ng panahon, at ang taong sinusubukan niyang pilipitin hanggang mamatay ay isang higanteng dragon. Ding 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 ding! Nang ang kapaligiran ay nakakalungkot at nakakapanghina sa sukdulan, may tumunog na telepono sa gitna ng video. May teleponong nagriring sa video, ngunit ito ay ang ibang telepono ni Gerald. Kinuha ni Gerald ang telepono na parabang siya ay dementado, at sinagot ang tawag. Biglang may sumigaw mula sa loob ng telepono. Mr. Hartman. Grabe, naagaw ang Harman's Group Building natin. Mr. Hartman, at lahat ng iyong aset, ay na-freeze ng bangko. Mr. Hartman, tapos na tayo, tapos na. Ang bose sa loob ng telepono ay puno ng walang hangganang takot. At pagkatapos marinig ito, ibinaba ni Gerald ang telepono na parang wala siyang nararamdaman. Tapos na. Matapos niyang malaman ang pagkakakilanla ni Andrew, nahulaan na niya ang kahihinatnan, at huli na para pagsisihan ito. Gaya ng inaasahan. Boom! Isa pang tunog ng pagsabog ang narinig. Ang pinto ng bahay ni Gerald ay walang awa na sinipa, at pagkatapos ay isang armadong pulis ang sumugod. Sa isang kisap mata, ang lahat ng pamilya ni Gerald ay nasakop at pinaalis. Ang eksenang ito ay talagang nahulog sa mga mata ni Jack White, at nag-alab ang kanyang kaluluwa. Poof! Lumuhad siya sa harap ni Zachary, umiiyak sa kawalan ng pag-asa. President Newman, maawa ka. Si Gerald ang nagpagawa sa akin ng lahat ng ito. Isa lang akong accessory. Ayaw kong mapahiya si Mr. Wolf, at ayaw kong makipagdil sa kanya. Pakiusap, Chairman Newman, tulungan mo akong magsabi ng magandang bagay sa harap ni Mr. Wolf, maaari akong maging kabayo para kay Mr. Wolf. Alam ni Jack White na pagkatapos may hayag ang kanyang kwento, iisa lang ang paraan para mamatay. Ngayon, sana mabuhay lang siya. Kaya lang, ang mga mata ni Zachary ay napuno ng kawalang interes. Dalhin mo ako kay Mr. Wolf. Ham! Nang marinig ito, nang inag ang katawan ni Jack White, at hindi siya nakareact hanggang sa sandaling ito. Si Andrew ay nasa S-Prison, at mayroon pa ring. Master Knife sa loob. Boom! Sa isang iglap, ang mukha ni Jack White ay kasing puti ng papel at ang mga butil ng pawis ay tumutulo sa kanyang mukha. Mr Wolf. Natatakot na si Mr Wolf ay napatay. Siya, nakikibahagi siya sa isang bilangguan kasama si Master Knife na. Pinatay. Nang marinig niya ang dalawang salitang ito, si Yol, ang direktor sa tabi niya, ay naging berde sa takot. Kung papatayin si Andrew, walang masasabi kung gaano karaming tao ang kailangang ilibing siya. Gayunpaman, nang marinig ito ni na Zachary, Jasper at ng iba pa, isa-isang lumitaw ang matinding ngisi sa kanilang mga labi. Pinatay si Mr. Wolf. Anong biro? Caught the crap. Kapag sinabi kung manguna ka, bilasan mo. Malamig ang mga mata ni Zachary. Takot na takot si Jack White kaya masunurin lang siyang gumapang pataas mula sa lupa, at pagkatapos ay pangunahan ang lahat ng nasa harapan ng may takot at kaba. Ang bilangguan sa Jarling City ay matatagpuan sa likod ng istasyon ng pulisya. Isinama na ngayon ni Jack White ang maraming malalaking boss, at itinaboy sila patungo sa bilangguan. Mapang lo! Mamasa-masa! Ang amoy sa kulungan ay sobrang masangsang, lalo na sa isang pahiwatig ng makapal at madugong hangin. Sa partikular, habang papalapit kami sa eskulungan, mas makapal ang amoy ng dugo, mas nakakasakit ito. Tapusin. Ang puso ni Jack White ay lubusang lumubog sa ilalim ng lambak. Nang maisip niya ang pagpatay kay Wolf Emperor, naramdaman niyang sumabog ang kanyang anit at lumipad ang kanyang kaluluwa. Noon pa lamang ay pinangunahan niya ang mga tao sa harap ng kulungan ng S, at ang tanawin sa harap niya, halos hindi siya makapaniwala sa kanyang mga mata. 56. No. Don't kill me. The devil. Ikaw, you're the fucking devil. Umalangaw-ngaw mula sa loob ng kulungan ang tunog ng hiyawan. Si Jack White, gayon paman, ay nakakita ng isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na may mahabang peklat sa kanyang mukha, ang kanyang mukha ay kasing putla ng dumi, mukhang takot na takot sa sukdulan. Nakasiksik siya sa sulok ng kulungan, nanginginig na parang nagsasala ng ipa para talagang nakilala niya ang demonyo. Ang taong ito ay talagang master ng kutsilyo. Natarante si Jack White. Si Master Blade ang tagadala sa hilaga ng Jarling City, walang nang ahas na manggulo, walang natatakot. At ngayon, hindi niya maisip kung ano ang dahilan kung bakit siya natatakot. Hindi lang yan. Pagkatapos ay natuklasan ni Jack White na sa madilim na liwanag, may sunod-sunod na figure na nakahandusay sa lupa. Ang mga taong ito ay tumutulo ng dugo sa kanilang buong katawan, na parabang inatake sila ng nakakatakot na halimaw. Puno ng mga sugat ang kanilang mga katawan at wala silang malay. Halos mabahira ng pula ng dugo ang lupa ng eskarlote na dugo. Tila ito ay isang katayan. Sa kabila ng pool na ito ng dugo ay nakatayo ang isang binata. Nakapagtataka, ang kanyang damit ay hindi nabahira ng kahit kaititing na dugo, at siya ay hindi nagalaw, na may hindi maipaliwanag na kataas-taas ang kamahalan sa buong katawan. At makita ang kanyang mukha. Poof! Hindi na maitago ni Jack White ang takot sa kanyang puso at tuluyan na siyang naparalisa sa takot. Dahil ang binatang ito ay si Andrew. Jack White! Paalisin mo ako dito! Ayokong makasama ang demonyong ito sa lahat ng bagay. Tara, bitawan mo ako! Ah! Nang makita niyang sumulpot si Jack White, tumalun siya sa harap ng pintong bakal na parang baliw, sumisigaw at sumisigaw. Takot! Si Master Dagger ay sumumpa na hindi pa siya nakakita ng ganoong demonyo sa kanyang buhay. Ang mga pamamaraan ay mabisyo at malupit. Dose-dose ng mga kapatid niya, sa kamay ng halimaw na ito, si Andrew, ay parang isang bongkos ng maliliit na manok, at isa-isa silang nahimetay. Kahit si Master Blade ay sigurado na kung gusto ni Andrew na pumatay ng tao. Natatakot ako na hindi sila tumagal ng higit sa sampung segundo bago sila maging isang tumpok ng mga bangkay. Eh! Gayun paman, habang sumisigaw si Master Blade, biglang lumiit ang kanyang mga mag-aaral. Dahil nakita niya na sa likod ni Jack White ay sinundan siya ng sunod-sunod na figure. Iyan ay Gavin, Jasper, Mayong, at Zachary. Naghinala si Master Dagger na naghahalusinate siya. Ito ang mga nangungunang pinuno ng Jarlingnan Province, kaya paano sila lilito dito? Bumungad sa mga mata ni Master Dagger ang matinding kawalan ng paniwala. Hindi lang iyon. Nalaman niya na pagkatapos nilang pumasok, isa-isa silang sumugod sa bakal na pinto, at pagkatapos ay hinarap si Ando, binati siya at yumuko hanggat kaya nila. Mr. Wolf! Ano ba? Ang eksenang ito ay mas natakot sa master ng kutsilyo. Hindi pa siya nakakita ng ganoong kagimbal-gimbal na eksena kung saan napakaraming malalaking boss ang yumuko sa isang tao. Tumingin si Master Blade kay Andrew, at may bakas ng katekot takot na lumitaw sa bawat butas niya. Malaking shot! Napagtanto niya na hindi lamang ang husay ni Andrew ang nabaluktot, ngunit ang kanyang pagkakakilanlan ay mas nakakatakot. Ngunit sa sandaling ito, hindi man lang tumingin si Andrew kay Master Blade. Walang pakialam niyang sinulyapan si Zachary at ang iba pa at dahan daw ang sinabi. Tapos na ba? Bumalik kay Mr. Wolf, ang pamilya ni Gerald ay naaresto at ang lahat ng mga ari-arian sa ilalim ng kanyang pangalan ay nasamsam at nagyelo. Magalang nasabi ni Zachary, at pagkatapos ay sinulyapan si Jack White na nakaupo sa lupa. Tungkol sa lalaking ito, marami siyang pinaslang. Tiyak na ang kamatayan. Hanggang sa sandaling ito. Noon lamang tumango si Andrew bilang kasiyahan, at pagkatapos ay iniunat niya ang kanyang palad sa bakal na pinto sa kanyang harapan at binigyan ito ng kaunting pick. Cut, cut, cut. Ang buong bakod ng bakal na gate, na parang paper mache, ay agad na na-deform, at lumabas si Andrew mula sa loob. Walang pakialam niyang sinulyapan si Jack White na nakatulala sa lupa, at malamig at madilim ang ngiti sa kanyang mga labi. Binalaan kita na hindi mo kayang bayaran ang kahihinatnan. Tapos na. Kumuha si Andrew ng isang grupo ng malalaking shot at nagkakad palabas. Tanging si Jack White, na may mapula ang mukha, at si Master Dagger, na may mukha na parang Diyos, ang naiwan. 57. Maingay ang pamilya Yates ngayon. Si Old Master Yates, Eldest Master Homer, Third Master Brian Yates, pati na rin si Randall, Divina, at iba pa, ay natipon lahat dito. Ang kapaligiran ay mapangapi at mabigat. Lolo, pakiusap, tulungan mo si Andrew. Ngunit isinulat niya ang recipe para sa soul returning pill at isang kredito sa aming pamilya Yates. Si Divina, sa sandaling ito, ay nagmamakaawa ng may kapayton para sa matandang master na si Yates. Siya at ang kanyang ama, si Brian, ay nagmamakaawa ng isang oras. Maging ang kanyang lalamunan ay nagsimula ng mamamaos, ngunit hindi pa rin banibitawa ni Old Master Yates. Divina. Sayang. Tumingin si Old Master Yates sa kanyang apo at hindi napigil ang magpakawala ng mahabang buntong hininga. Bagamat mas gusto niya ang mga anak na lalaki kaysa mga anak na babae, labis pa rin niyang minamahal ang kanyang apo kung hindi magiging mahirap para sa kanya na tiisin si Andrew sa loob ng maraming taon kaya lang masyadong malaki ang usaping ito ang taong sinakta ni Andrew ay ang pinakamalaking herbalista sa Jarling City Gerald Sa sandaling nagalit ang pamilya Hartman at tumigil sa pagbibigay ng mga halamang gamot sa Yates Clan ang pharmaceutical division ng Yates Clan ay mananatili sa pangalan lamang Napakalaking kawalan nang mukhang nahihiya ang matanda si Randall na nasa kabilang side ay humakbang pasulong at sinabing nakangising Walang kwenta kahit magmakaawa ka kay Lolo Ang iyong asawang si Andrew ay nagdulot ng maraming kaguluhan sa pagkakataong ito Ang pamilya Hartman ay hindi mas mahina kaysa sa pamilyang Yates Lalo na si Gerald, na mapagmataas at labis na nagpoprotekta sa kanyang mga pagkukulang, paanong hindi siya makakapaghiganti kapag ikaw ng ahas na talunin ang kanyang anak na si Toby? Sabi ni Randall, tinutugunan ang maraming executive ng pamilya Yates. Hinihikayat ko ang lahat na talikuran si Andrew at hayaan siyang mamatay ng mag-isa. Dapat tayong humingi ng tawad sa pamilya Hartman. Ito lang ang paraan para hindi tayo mapahamak ng Yates Group. Ano ba? Ang mga salitang ito ay nagpabago sa mukha ni Divina. Iwanan si Andrew. Paano kaya niya gusto? Hindi. Hindi sinaktan ni Andrew si Toby, ito ay isang maling akusasyon. Si Toby ay dapat na may hinanakit dahil, si Lawrence Yang ay sumali sa aming Yates Group ng Libre, at ito ang dahilan kung bakit niya na-frame si Andrew. Paano siya isusuko ng pamilya natin Yates? Sa magagandang mata ni Divina, isang kumikinang napatak ng luha ang patuloy na bumagsak. Hindi lang iyon. Dapat sumuko si Andrew, kung hindi, ang ating pamilya Yates ay nasa malaking problema. Isang boses, mula sa labas ng pinto, ang umalangaw-ngaw. Ha! Nang marinig ito, ang mga mata ng lahat ay napalingon sa pinto, at biglang nakita ang pangalawang anak na lalaki, si Charlie, kasama ang kanyang anak na babae, si Brianna, at ang manugang na si Zandro Morris, na diretsyong pumasok. Pangalawa kuya, anong ginagawa nyo dito? Agad na nabago ang mukha ni Brian. Noong huling pagkakataon, si Andrew ang nagpatalsik sa pamilya Charlie sa bahay. At ngayon nang makitang dumarating ang buong pamilya Charlie, na unawaan ni Brian na ito ay isang downer. Nandito kami para alisin ang kasamaan sa pamilya Yates. Napuno ng malakas na pagngisi ang mukha ni Charlie. Tanggalin ang pinsala. Ang pangungusap na ito ay naging sanhi ng pagbabago ng mga mukha ng pamilya Yates kaagad, at sinabi ng matandang master na si Yates na may malungkot na mukha. Anong ibig mong sabihin? Pare hindi sinabi sa iyo ni Nadivina at Brian, di ba? Hindi lang binugbog ng Andrew na iyon si Toby at inaresto, kundi hayagang kumuha pa siya ng baril at inatake ang isang pulis. Ang sulok ng bibig ni Charlie ay napuno ng isang malakas na mapang asar ng ngiti. Ang kanyang mga salita, sa kabilang banda, ay nagpasabog ng buo sa pamilya Yates. Nangagaw ng baril at umaatake sa pulis. Isa itong malaking krimen, at kung hindi ito mapangasiwaan ng maayos, direktang maaapektuhan nito ang Yates clan, at kung ituloy ito ng tuktok, ang epekto ay magiging lubhang masama. Lalong naging pangit ang mukha ng matandang amo. Kung dati ay nag-aalanggan siyang iligtas si Andrew, ngayon ay ganap na siyang nagbago ng isip. Ngayon, tuluyan na niyang tinalikuran si Andrew sa kanyang puso. Pare! Tapos na si Andrew, kaya iminumungkahi ko na ang posisyon ni Divina bilang presidente ay bawiin at palitan ni Randall. Nagpatuloy si Charlie nang hindi na bigla. Sa karagdagan, malamang na siabi ni Andrew kay Divina ang recipe at paraan ng pagbuo ng soul returning pill. Kaya, ang ibigay ni Divina ang mga pamamaraan ng race eta at pagpapaunlad at magbitiw bilang presidente. 58 ano ba? Ang pangungusap na ito, bukod dito, ay bumulaga sa lahat ng miyembro ng pamilya Yates. Lahat sila ay agad na napailing. Pagkatapos ng lahat, ginawa nilang pangulo si Divina dahil sa mga pamamaraan ng race ETA at pagpapaunlad ni Andrew. Ngayon, si Andrew ay ganap na walang silbi. Hanggat pinilit nila si Divina na ibigay ang kanyang race ETA at mga pamamaraan ng pagpapaunlad, ang Yates clan ay walang magagawa kundi ang kabutihan. Sa sandaling ito, ang taong pinaka-excited ay si Lolo Yates. Ang pinaka-excited ay ang matatandang sina Homer at Randall. Hindi nila inaasahan na darating ang pamilya Charlie upang suportahan sila, at kaagad, itinapon nila ang ganoong pasabog na panukala. Naging mapunit at mabigat ang paghinga ni Randall. Nagpapasalamat siyang tumango sa kanyang pangalawang tiyuhin na si Charlie, at pagkatapos ay sinabing may seryosong mukha sa matandang master na si Yates. Lolo, narinig mo rin. Hinahanap ni Andrew ang kanyang sariling kamatayan, at ang kanyang kamatayan ay hindi katumbas ng halaga. Hindi kailangang isakripisyo ng pamilya Yates natin ang ating kinabukasan para sa isang taunan. Sa makatuwid, ang pag-abandona kay Andrew at pagpapasa kay Divina ng Race Eta at mga paraan ng pagpapaunlad ay ang pinakamahusay na pagpipilian. Nagmamadali ring sabi ni Homer, ang panganay sa gilid. Dad! Huwag kang magatubiling. Ang pamilya ni Brian ngayon ang gumawa sa atin ng lahat ng pinsala at walang anumang kabutihan sa Yates Group. Hanggat ibibigay nila ang kanilang mga race eta at mga paraan ng pagunlad, hindi namin sila pakikitunguhan ng masama. At saka, babae naman si Divina, paano siya magiging kasinggaling ni Randall? Sa sandaling ito, matapos makita ang panganay at ang pangalawang panganay na sumusuporta kay Randall, ang iba pang executive ng pamilya Yates ay nagsimula na ring pumila. Ang iba pang executive ng pamilya Yates ay nagsimulang mawala ng linya. Sunod-sunod nilang kinukumbinsi si Randall. Halos nagkakaisa, lahat sila ay sumuporta kay Randall bilang pangulo, at hiniling kay Divina na ibigay ang race eta. Boom! Ang eksenang ito, na parang punyal, ay bumulusok sa puso ni Divina. Patak ng luha, mula sa kanyang magagandang mata, patuloy na bumabagsak. Paano kayo naging ganito? Galit na galit si Divina. Habang siya ay malungkot na umiiyak, tinuro niya ang kanyang pamilyang Yates at galit na sinaway ang mga ito. Kadalasan inaapi mo si Andrew, tinitiis ko. Kadalasan, pinapahiya mo ang pamilya natin, pero tiniis ko. Ngunit ngayon, si Andrew ay nasa problema, at nakagawa siya ng magagandang bagay para sa Yates clan, ngunit tinalikuran mo siya, at nagpaplano kang nakawin ang kanyang race Eta. Hindi ka nga tao. Nakakalungkot. Sa sandaling ito, na ang puso ni Divina tulad ng dati. Hindi niya akalain na magiging ganito kalamig at walang puso ang kanyang pamilya. Si Andrew ay sarili niyang asawa. Ngunit sa mga mata ng mga taong ito, ito ay kasing simple ng pagabandona sa isang aso o pusa, at paanong hindi siya mapapalamig sa gayong kawalang interes. Ang mga salita ni Divina ay biglang naging sanhi ng mga miyembro ng pamilyang Yates na gustong magpatuloy na hikayatin siyang isara ang kanilang mga bibig ng isa-isa. Kaya lang, tumalon si Brianna na may malamig na ng ngiti. Napatingin siya sa pinsan niya na parabang nakatingin sa isang nakadapa na aso. M. Beck, may araw ka rin. Sabihin ko, patay na ang asawa mo. Hindi siya pababayaan ng pamilya Hartman. Kaya para sa kapakanan ng pamilya natin Yates, magpakabait ka at iabot mo ang race Ata. Kung hindi, walang makukuha ang pamilya mo kahit isang sentimo. Ang mga salita ni Briana ay parang mga punyal na naging dahilan upang manginig ang maselang katawan ni Divina. At ngumisi din si Randolph at walang awa na sinabi. Bye ibigay mo ang raise ETA. Kung hindi, hindi pababayaan ng pamilya Hartman si Andrew, at hindi ka rin nila pababayaan. Boom! Ang mga salitang ito, higit pa, ay nagpanginag sa katawan ni Divina, halos maparalisa sa lupa. Tapos na ba si Andrew? Ang iyong pamilya ba ay ganap na nasira? Sa sandaling ito, si Divina ay parang isang walang magawa at desperado na maliit na batang babae sa isang bagyo. Namiss niya si Andrew, at naramdaman niya na marahil si Andrew lang ang makapagdadala sa kanya ng init sa mundo. At sa sandaling ito, yung pamilya Hartman. Wala yon. Nang tumunog ang pamilyar na boses, nang inag ang maselang katawan ni Divina, at lumuluhang tumingin siya sa pinto. Limamput siya ang pamilyang Hartman, wala iyon. Nang pumasok sa pangunahing bulwagan ang mayayabang at mapagpanggap na mga salita, hindi lamang si Divina ang nagulat, ngunit ang iba pa sa pamilyang Yates ay nagulat din. Ang boses na ito. Nagbago ang mga mukha ni na Randall, Brianna at ng iba pa, at isa-isang tumitig sa pinto, tumalon ang mga talukap ng mata nila. Hindi. Hindi maaaring ang taong iyon, hindi ba ang lalaking iyon ay nahuli sa kulungan? Paano sila lalabas lalo na ang pagdating sa pamilya Yates. Sa sandaling ito, ang mga puso ng lahat ng miyembro ng pamilya Yates ay tila hinawakan ng isang hindi nakikitang kamay at isa-isa, sila ay lubos na kinabahan. Lalo na nang makita nila ang figure ni Andrew lumitaw. Wow. Ito ay ganap na sumabog. Andrew, bakit ka lumabas? Hindi ka ba naaresto? Nagbago ang mga mukha ng lahat ng miyembro ng pamilya Yates. Pagkatapos ng lahat, si Andrew ay naaresto lamang at pinag-uusapan nila kung paano aalisin ang lalaking ito kahit na pinilit ang kanyang asawa na magbitiw at nagbabalak na nakawin ang kanyang race eighta. Ang lahat ng ito ay tila narinig ni Andrew. Andrew Wolf. Basang-basa na ng luha ang magandang mukha ni Divina. Nagulat siya at napatingin sa kaharap niya, naramdaman niya na parang nananaginip siya. Sa oras na pinakamis niya siya, siya. Nagpakita. Honey, nakauwi na ako. Nakita ni Andrew ang mga luha ni Divina at ang kanyang puso ay nanginag. Mabilis na humakbang pasulong, tinulungan niyang tumayo si Divina, at pagkatapos ay niyakap siya sa kanyang mga bisig. Huwag kang malala, walang makakabuli sa'yo kung nandito ako. Walang tao, walang tao. Ang mga salita ni Andrew ay tila na puno ng mahiwagang kapangyarihan, na agad na nagpainit sa puso ni Divina ng lubusan. Nakahiga siya sa mga bisig ni Andrew, na aamoy ang pamilyar na pabango ng lalaki sa kanyang mga buto, at sa wakas ay tuluyan ng bumagsak ang kanyang katigasan ng ulo, at hindi na niya napigilan ang kalungkutan at pagdadalamati sa kanyang puso, at umiyak ng malakas. Andrew, huwag kang masyadong impulsive sa hinaharap, huwag mo kaming iwan. Woo! Napaiyak si Divina. Hinawakan niya si Andrew, at ang kanyang mga luha, na napakakapal na tila mga butil na may putol na mga string, ay patuloy na bumagsak. Ang pakiramdam na ito ay nawala at natagpuan muli. Ang ganitong uri ng mainit at umaasa na pakiramdam. Lubusang nalesing nito si Divina. At sa pakikinig sa sigaw na ito, bahagyang nanginig ang katawan ni Andrew, at medyo masakit ang kanyang ilong. Wife, don't worry, hindi kita iiwan. Ever. Hindi. Hinawakan niya si Divina ng napakahigpit. Pagkaraan ng mahabang panahon, nang si Divina ay ganap na nastabolize mula sa kanyang emosyonal na pagkasira, hindi niya maiwasang mamula ng bahagya. Pagkatapos ng lahat, ito ang unang pagkakataon sa loob ng tatlong taon na naging napakalapit niya kay Andrew. Lalo na, sa harap ng maraming tao, mas lalo siyang nahihiya at nahihiya. M. Andrew, how dare you! Sinaktan mo ang isang pulis at nasugatan ang isang tao, naaresto ka at nakulong, at naglakas loob ka pa ring magpakita sa White House, ayaw mo bang mabuhay? Ang mga mata ni Brianna ay puno ng hinanakit. Dahil kay Andrew kaya natiwalag ang kanilang pamilya sa pamilya Yates. Nawalan sila ng pinagkakakitaan at namuhay ng miserable. Dahil dito, labis niyang kinasusuklaman si Andrew. Hindi lang siya. Sa tabi niya, ang mga mata ni Randolph ay puno ng pagkasuklam at paghamak habang nakatingin kay Andrew. Andrew, nakatakas ka ba sa kulungan? Sinasabi ko sa iyo, kung gagawin mo ito, hindi mo lang papatayin ang sarili mo, kundi masasaktan mo rin si Divina at ang pamilya natin ni Yates. Ngayon, hinihimok kita na pumunta sa istasyon ng pulisya at isuko ang iyong sarili, kung hindi, hindi ka pababayaan ng pulis, at maging ang pamilya Hartman. Ang mga mata ni na Randolph at Brianna ay malamig habang nakatingin kay Andrew. At nang marinig nila ito, isang dampi ng kakila kilabot ang lumitaw sa mga mata ni Andrew. Pumasok ka. Ham. Ang kanyang mga salita ay bahagyang nagulat sa mga tao. Hello. Sa ilalim ng nagtatakang mga tingin ng mga tao, isang nag-iisang armadong pulis ang sumugod. Mayroong higit sa dalawampung tao, bawat isa sa kanila ay may mahusay na kagamitan at kahangahanga. Ang pinuno ng pulisya ay talagang direktor ng Jarling City Anim na po! Wow! Sa isang iglap, naging riot ang pangunahing bulwaga ng White House. Hindi nila akalain na may pulis na darating sa pinto. Dumating ba sila para arestuhin si Andrew? Pero parang hindi naman. Ang isipan ng mga tao ay labis na nalilito, lalo na sa hitsura ni Yol, ang direktor ng lungsod ng Jarling ay maaaring ituring bilang isa sa mga nangungunang tao sa Jarling City. Director Norton, bakit ka nandito? Nagulat si Old Master Yates at mabilis na tumayo mula sa kanyang upuan. Para sa iba pang miyembro ng pamilya Yates, ang kanilang mga tingin kay Yol ay puno rin ng tensyon. Pagkatapos ng lahat, ito ang pinakamataas na kapangyarihan ng Departamento ng Pagpapatupad ng Batas ng Lungsod ng Jarling. Director Norton, nasa tamang panahon ka. Itong Andrew, nasugatan at sinaktan ng isang pulis, at ngayon ay nakatakas na siya sa kulungan, dali. Arestado siya ngayon. Si Brianna, sa kabilang banda, ay walang napansing mali. Ang kanyang unang reaksyon ay si Yol at ang iba pa ay dumating upang arestuhin si Andrew. Ngunit kasabay ng pagbagsak ng kanyang sigaw ay laking gulat niya nang makitang parang mga tanga ang mga taong nakapaligid sa kanya. Ham! Natarante si Brianna. Hindi lang yan. Nakita niya, sa kanyang pagkadismaya, si Andrew ay walang pakialam na nakaharap kay Yol at namumuno. Ikaw, sabihin mo sa kanila. As ordered. Mr. Wolf. Tumango si Yo, at pagkatapos ay humakbang pa-arap sa mga miyembro ng Yates clan. Ang eksenang ito ay lalong nabigla sa lahat ng miyembro ng pamilya Yates, hindi nila maisip kung paano naging magalang si Yo kay Andrew. Malinaw na nag-imbestiga ang ating pulisya, nakipagsabuatan ang pamilya Hartman sa kapitan ng pulis na si Jack White na may layuning iframe si Mr. Andrew. Bukod dito, ang pamilya Hartman at si Jack White ay inaresto at ikinulong kaugnay ng ilang pagpatay. Maharlika at makapangyarihan ang boses ni Yoel. Ngunit nang marinig ito ng maraming miyembro ng Yates clan, ito ay parang isang kulog. Ano ba? Inaresto ang pamilya Hartman at Jack White. Ito, paano ito posible? Pagkatapos ng lahat, ang pamilya Hartman ay isang malaking pamilya na hindi mas mahina kaysa sa pamilya Yates, kaya paano ito madaling mahulog? Gayunpaman, ang sumunod na sinabi ni Yol ay naging dahilan para hindi makapaniwala ang lahat. Bukod pa rito, upang magsisi sa kanyang mga kasalanan, kusang loob na inilipat ni Gerald ang lahat ng ari-arian sa ilalim ng kanyang pangalan, ng walang bayad, sa asawa ni Mr. Andrew, si Miss Divina. Boom! Sa sandaling lumabas ang mga salita, ganap na sumabog ang buong White House Main Hall. Oh my God! Mali ba ang pagkarinig ko sa sinabi ko? Inilipat ba ni Gerald ang kanyang ari-arian kay Divina? Hindi ba't nangangahulugan iyon na si Divina ang naging pinakamalaking herbalist sa Jarling City? Holy shit! No way! Paano nangyari ito? Marami sa mga miyembro ng pamilya Yates ang lubos na nagulat sa balita. Para naman kina Randolph at Brianna, mas natulala sila na parang tinamaan ng limang thunderbolts. Hindi lang sila. Sa sandaling ito, si Divina ay lubos ding natulala. Sa partikular, nang makita niyang naglabas si Yole ng isang dokumento, lumapit sa kanyang tabi, at magalang na iniabot ito, lumunok pa si Divina ng isang subaw ng laway, at hindi siguradong nagtanong. Director Norton, totoo bang inilipat sa akin ni Gerald ang ari-arian? Ito. Hindi biro. Nagbibiro. Bahagyang naguhit ang sulok ng bibig ni Yol. Siya ay tumingin ng kakaiba kay Andrew sa tabi niya, habang ang kanyang puso ay sinisiraan. Ang ari-arian ng pamilya Hartman ay wala. Ang iyong asawa ang pinakamayamang tao sa mundo, at sa isang order, magiging madaling bilhin ang karamihan sa mga ari-arian sa lalawigan ng Jarlingan, hindi banggitin ang pamilya Hartman, sa iyong pangalan. Gayunpaman, si Yol ay hindi nang ahas na ipakita ito, ngunit magalang na sinabi. Miss Yat Esley, huwag kang mag-alala, hindi ito biro. Ang ari-arian ng pamilya Hartman ay magiging lahat sa iyo. Sabi niya, nagabot ako ng panulat kay Yates. Ang una kong napansin ay medyo nalilito ako, kaya pumirma ako. Hanggang sa men's fiction website o. Kom, sandali. Noon lamang nakahinga ng maluwag si Yol, at pagkatapos ng walang pakialam na tingin kay Master Yates at sa iba pa, walang pakialam niyang sinabi. At isa pang huling bagay. Ayon sa aming pagsisiyasat, isang tao sa pamilya Yates ang nakikipagtulungan kay Gerald para saktan ang mga tao. Iyon ay Charlie, Brianna, at Zandro. Ibigay mo sa akin, kulihin silang lahat. Salamat po at sinamahan ninyo ako ingat lagi mga master.